Natin ay saluyot at isda, adobong saluyot at sangkatutak na kanin. Katapos lang maglechon, kain tayo at ang ating may wagang sili. Yan, tayo makakain ng walang sili. Si Tito, minakas niya na gamit ang kanyang kamay. Oh my God, sobra na masarap. Oh, Ang mga terminal. ikakaibang lasa yan. Ang ilan sa mga Yan na. tinutukan natin ngayon. Tsunami chutney? Okay, you know. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Sobra na masarap. Yung mga kalahay ko nagre-reklamo, bakit daw binabash ko yung kalahay ko? Hindi naman yan bash eh. Support. Family business ng mga insan at tito ko. Sabi ng mga pasaherong nakita ninyo sa Yan, di ba? Sobrang nalinis yan. Sa PITX, ang tanong, may Diba? masasakyan pa ba kayong bus? Sobra na malinis. Sobra na masarap. Sobra na Ang malinis. sagot, alamin sa aking report. Di ba? Yan o. Kamayin mo lang insan. Okay lang yan. Habang umuusad Si ang Tito oras, pala yan. nagdadagdag Kamayin mo lang, pa Tito. ang Malinis mga naman yan eh. siya rito sa PITX. Si Kevin na Let's uuwing go. Batangas, bit-bit. Kamayin Hindi na lang buong ang mga pamilya pagkain, yan. hindi pati Yan ang na. sabon, anak. Kumuha na siya ng Kami parang umuwi. chichirya. Yan na. Si Tito ko. Galit na galit. Yan Bukas na. na. Minekas-mekas niya gamit ang kamay. Nice. Oh my At mga God. anak, walang advance Sobra na booking. masarap Kaya yan. mga Oh my kasama God. baka sakaling Yan na. makita Tsunami ng chutney. pabikon. Adobong saluyot. Buti Lagay niya na yan. May naabutan pa sila. Tsunami yogurt. Yan na. Maraming pasahero. Bigyan ng, ayun, kain na sa, sobra na masarap yan at mabenta. Oh my God. Aircon. Para mas Oh my God, ayoko na to. Ayoko na magsalita niyan. Secretary ang PITX. Yan na si Tito. Business is good. Kamayin mo na kaya Tito. Scoop mo na yan. Lagay mo na yan. Okay, Friday ngayon. So, bago tayo pumasok Tapos na ng lechon. Lechon, last na everything. 4:30 in the morning. Lechon. 18 to na lang to. 15 to 19 Biyernes ngayon. Mamaya pa ang pasok natin. Okay, almost. Tsunami yogurt. Classic. Classic yung paglagay ni Tito yan. Okay, here it is. Sir, kain na. Enjoy. Hospital later. Let's go. Kumuha na ng, medyo crunchy si Tito na chips. Oh, yun, chips. Ginanahin na gamit ang kamay. Squeeze it. Squeeze it with the hand, sir. Konti ng salt, konti ng masala, konti ng chili. Kakamayin niya yung patatas. Oh my God. Hindi na rin sapat yung mga upuan dahil Oh oras-oras my naman. God. Sobra na. Pero it is good for the health. Dito, tsunami chutney ulit, tsunami yogurt. Yan na, mekas-mekas na ni Tito niya. Yung travel experience Bigyan mo na yung mas malasa. Kamayin mo lahat. Kamayin mo lahat. other senses. So, Yan, sausaw mo ulit kamay mo, Lordy, para masarap. Oh, wala. Nahiya ka ba? Dito! Nahiya ka ba? Nahiya ka ba? Kamayin mo! Nahiya ka ba? Nahiya ka ba? Kamayin mo! Nahiya ka ba? Malaki na sili yan. Okay. Oh! Ay, Diyos ko, kinamay niya. Oh! Kinamay niya ulit. Oh my God. What a way of serving. Oh! Kinamay niya ulit. Diyos ko. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekas-mekas na ni pinsan yan. Okay, mekas-mekas. Mekas-mekas. Sabaw. Okay, more salt. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekas-mekas na ni pinsan yan. Diyos ko yan. Okay. More greens. Wow, beautiful. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Ubus. Sobra na masarap. Support. Family business ng mga insan at Tito ko. Malinis. Sobra na masarap. Sobra na malinis. Yan, kamayin mo lang Tito. Malinis naman yan eh. Let's go. Kamayin na buong pamilya yan. Yan na. Minekas-mekas niya gamit ang kamay. Nice. Oh my God. Sobra na masarap yan. Oh my God. Yan na, tsunami chutney. Sobra na masarap yan at mabenta. Oh my God.